good morning mga ka-idol. Karon nami diri sa Pangdan kay nagpa sulda ko sa hong kuan mga ka-idol. Hong kanang nay trambutso kay mura nag-ilto purot-purot na mga ka-idol. Mo ni akong tiga ayo mga ka-idol. Mo ni ang professional nga mga ayo. Kalisan bitang-tang mga ka-idol kay grabe. Lisod ako. Apang Vietnam pero mga ka-idol na tipak na mga ka-idol. Oh no! Good morning. Welcome sa my channel. Ladaran Vlogs. Mikey Ladaran Vlogs. Kay. Tadi ba? Pakitan ka sa tungkol na. Oh, dyan na. Nagilis ka. Go. Okay mga ka-idol, no? May pakita ko. Tapos ikaw, at mga idol, yung kuwan na rin, di buslot. Suldahan ng mga ka-idol kay kunya. Yung kuwan na rin. Buslok din mo diri idol. Mga ka-idol, na? Kiring ligid na po idol, buslok din sunod. Ya si kuwan Oy, nag-live na rin. Live na yung ka-idol, oh. Kuwan ni manager mga ka-idol sa Hindi na ako magpakitag na kasi may landa. Ha? mga ka-idol. Ano ipasulda na? Gini na. Ay, buslot mga ka-idol, di na mao. Okay, lama pa repitan eh. Mura yung motor mga idol kay kung ako'y kapalit nagbagong motor. Ugma, palit na. Ugma, ako na po. Kaluyan, taga-atag, surte. Ay, ginambong nila. Sabi mo mga kauban mga idol yun. No mga ka-idol, ang tangtangan nagsin ang ibutang kay kuhan, ipasulda sa kuhan. Yung amigo nga si Joseph Bergantin mga ka-idol. Gusto mong pasulda rin lang sa kuhan. Para sa to ha. O, una siya. Mga si Joseph. O, kauban ni Utsoy. Tapos yung punggoy. Ito ka. Ay, sa kay. Kini diri sa imo ha. Kahit manikuwaon mga ka-idol. Kaya mga ka-idol ang trambutso nabuslot na kay wala ko ikapalit. Amang yung gandang. Shout out ko rin si Ayan Tabaransa. Yes, Pangdan. Shout out. Kumari Joseph Bergantin. Obse. Tara, Joseph Bergantin to ha. Oh, kada. Radyo sa tagpuan kay kapurot-purot na murag ilto. May pasulda ng mga idol. At out ko niya si Isay o si Juan. Si Eugene at si Ate Divins. Oh. Hindi na di meeting. Ako hindi ba? Diara. Kung ano yung mga idolo, tanawa mga idolo, buslot mga idolo. Oh no! May suldahon mga idol. Ano? Okay mga idol. Dali ho na. Okay, di dai. Sama picture nila. Sampo kita. Vloggers. Vloggers. Ay, ka mo ba?
Official video na. Muna diha. Sniper mo kunin mo niyo. Wow, sniper. Pero si Ilman sayaw o ka na ay TikTok mo at itanawon do. Hindi ka na pa. Oh, yan lang kuan. Yan lang may barracks. Sundan na yun. Ato sa bar bubo na. Mag-asini bubo. Lay nagagin taya nga. Yung mga ka-idol, oh, tapos na ang kuan. Welding. Ay tao na rin mga idol. Oh. See you next video mga idol. Bye bye mga idol.